Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eleanor. Taong 1955, Sablayan, Mindoro. Matagal na panahon ang naninirahan ang pamilya ni Eleanor sa Sablayan. Napapalibutan ng mga bundok ang kanilang lugar, kaya naman yung bahay nila nakatali na sa kalikasan. Lahat ng kanilang pangangailangan ay doon nagmumula, maging ang kanilang mga paniniwala. Dahil sa malayo sila Eleanor sa baryo, kung kaya't maraming kwento ang kanyang ama patungkol sa lugar nila. Paulit-ulit nitong sinasabi na nakakita na ito ng mga engkanto at mga aswang na minsang napapadaan lamang sa kanilang lugar. Hindi naman sila nito sinasaktan dahil ayon sa kanyang ama, ang mga nilalang na yon ay hindi nananakit ng mga taong wala namang ginagawang masama sa kanila. Ngunit sa kabila nito, meron itong isang bagay na labis na ikinabahala. At yon ay ang paulit-ulit nitong pagdaan sa kanilang lupa, bitbit ang mga labi ng mga taong dinudukot nila mula sa mga karatig lugar. Alam ng kanyang ama na kapag may naghanap sa mga nawawala, ay kabilang sila sa mga mapagdududahan. Ngunit wala silang magagawa upang harangin ang gawain ng mga nilalang. Kaya naman sa halip na kumprontahin ng mga ito, nagdesisyon ng kanyang ama na manahimik na lamang. Dagdag pa nito na, sa mga bagay na may kaugnayan sa mga pangyayaring yon, mananatiling tikom ang mga bibig nila. Para rito, mas mainam na huwag makialam sa anumang uri ng sigalot upang hindi sila madamay. Hindi lubos na nauunawaan ni Eleanor ang ibig sabihin ng mga sinabi ng kanyang ama noong siya ay bata pa. Sa kanyang murang isipan, ang mga kwento tungkol sa mga engkanto at aswang ay katulad lamang ng mga salaysay na naririnig niya tuwing gabi habang nakapalibot sila sa ilawan. Nakakatakot pakinggan, ngunit mahirap paniwalaan. Subalit habang siya'y lumalaki, napansin niyang may kakaiba talaga sa kanilang lugar. May mga gabi na bigla na lamang tatahimik ang buong kagubatan. Walang huni ng mga insekto, kahit ang hangin ay tila natututong tumigil. At sa tuwing nangyayari yon, mapapansin niyang nag-iiba ang kilos ng kanyang ama. Isinasara nito ang mga bintana, pinapatay ang ilaw, at iniuutos sa lahat na huwag lalabas ng bahay. Huwag kayong sisilip. Huwag kayong magsasalita. Huwag ninyong ipapaalam na gising pa kayo. Mahigpit nitong bilin. Noong una ay sinusunod lamang yon ni Eleanor. Ngunit habang tumatanda siya, lalo siyang nagiging mausisa. Ano ba talaga ang dumaraan sa kanilang lupain? Bakit tila takot na takot ang kanyang ama, kahit hindi naman ito isang duwag? Ang kanyang ama ay isang matapang na tao. Kayang maglakad mag-isa sa kagubatan. Kayang maghanap ng kalabaw sa kalaliman ng bundok. Hindi ito natitinag kahit may ahas na makita. Ngunit kapag sumasapit ang mga gabing yon, ibang tao ang kanyang ama. Parang may mabigat itong dinadala sa dibdib. Isang gabi, nang nasa 16 na taong gulang na si Eleanor, muling dumating ang katahimikan. Napakatahimik ng gabi. Dahil dito, kung kaya't napatingin siya sa bintana. Nasa higaan na noon ang kanyang mga kapatid at kasalukuyan nang natutulog ang kanyang ina. Ngunit ang kanyang amay nakaupo lamang sa isang sulok. Nakatingin sa dilim, parang may hinihintay. At maya-maya ay may narinig sila. Mga yabag. Marami. Hindi isa, kundi parang isang pangkat. Mabagal ang kilos ng mga ito. Magkakapareho ang pagitan. Parang may prosesyon. Napansin ni Eleanor na biglang napayuko ang kanyang ama. Hindi ito tumingin sa bintana. Hindi ito kumilos. Nanatili lamang itong nakaupo. At dahil dito lalong lumakas ang kuryosidad ni Eleanor. Dahan-dahan siyang bumangon.
Hindi niya pinatunog ang sahig. Lumapit siya sa maliit na siwang ng dingding at doon siya sumilip. Pagdungaw niya, nanigas siya. May mga tao ngang naglalakad, ngunit kakaiba sila. Napakaputla ng kanilang mga balat. May ilan na napakahaba ng buhok. May mga lalaki na nakasuot ng damit na hindi niya pa nakikita noon. At higit sa lahat, may mga pasan silang mga katawan. Nakatakip ang mga yon sa puting tela na parang may inililipat sila. Hindi niya yun makita ng malinaw dahil nga madilim. Ngunit sapat yon upang manlamig ang kanyang buong katawan. Maya-maya ay may isang nilalang na biglang huminto. At doon napasinghap si Eleanor. Unti-unting lumingon ang nilalang sa direksyon ng kanilang bahay. Para bang alam nitong may nakatingin. Agad siyang umurong. Halos madapa pa siya. Nang lingunin niya ang kanyang ama, nakita niya itong nakatitig sa kanya. Hindi galit, bagkus ay tila nalungkot. Anak, dumungaw ka. Hindi yun tanong. Alam ng kanyang ama kung ano ang kanyang ginawa. Hindi nakasagot si Eleanor. Tahimik lamang siyang yumuko. Makalipas ang ilang sandali ay nagsalita ang kanyang ama. Ngayon alam mo na kung bakit ko kayo pinag-iingat. Tay, ano ba sila? Hindi ko rin alam. Mula pa nung binata ko, dumaraan na sila rito. Hindi sila nagsasalita. Hindi sila humihingi ng pahintulot. Hindi sila nakikipag-usap. Kumikilos lamang sila na para bang may sariling daigdig. Nang marinig niya to, napaisip siya. Yung mga dala nila, tay. Ano ba ang mga bagay na yan? Yun ang dahilan kung bakit ayokong makialam. Ilang araw ang lumipas. Hindi mawala sa isip ni Eleanor ang kanyang nakita. Sa tuwing maglalakad siya sa paligid ng kanilang lupain, pakiramdam niya ay may mga matang nakatingin mula sa kagubatan. Minsan pa nga'y natagpuan niya ang isang bahagi ng damuhan na tila bagong naapakan ng maraming tao. Mahaba ang bakas at nakahilera ito. Parang may prosesyong dumaan. Nang sabihin niya yon sa kanyang ama, tahimik lamang itong tumango. Parang hindi na bago ang lahat. Ngunit may isa pang pangyayari ang lalong nagpalalim ng misteryo. Isang umaga, may 3 lalaking dumating mula sa kabilang baryo. Pagod ang mga ito, halatang ilang araw nang naghahanap. Huminto ang mga lalaki sa kanilang bakuran at nagpakilala. May hinahanap daw silang binata. 4 na araw nang nawawala. Huling nakita sa paanan ng bundok. Habang nagsasalita ang mga ito, napansin ni Eleanor ang kakaibang ekspresyon ng kanyang ama. Para bang may gusto itong sabihin, ngunit pinipigilan lamang. May napansin ho ba kayo? Tanong ng isa. Wala kami napansin. Pasensya na. Maikling sagot ng kanyang ama. Sigurado ho ba kayo? Oo, sigurado ako. At wala kaming nakita. Matapos noon nagpasalamat ang mga kalalakihan. Pagkaalis nila, hindi napigilan ni Eleanor ang sarili niya. Tay, ba't di mo sinabi? Anong sasabihin ko? Na may dumaraan dito? Na may mga dala silang katawan? Napapikit ang kanyang ama. Pagkatapos ay tumitig ito sa kanya. At kapag sinabi ko yan, hindi sila maniniwala. Ikaw, Eleanor, naniwala ka ba agad noong una kitang pagsabihan? Tapos kapag hindi sila naniwala, ano ang susunod? Tayo ang pagbibintangan. Mabigat ang katahimikan at alam ni Eleanor na may punto ang kanyang ama. Sa isang lugar na maraming nawawala, sapat na ang isang maling hinala upang masira ang pangalan ng isang pamilya. Makalipas ang ilang buwan, may isang pangyayaring hindi malilimutan ni Eleanor. Nangyari yon sa gitna ng tag-ulan.
Maaga pa lamang ay makapal na ang ulap. Malamig ang hangin at habang naghakot siya ng kahoy, may nakita siyang isang matandang babae sa gilid ng kagubatan. Hindi niya ito kilala. Hindi rin ito nakatira sa kanilang lugar. Tahimik lamang itong nakatayo, nakatingin sa kanilang bahay. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi siya nagdalawang isip na lumapit. Ale, may kailangan ho ba kayo? Dahan-dahan lumingon ang babae. Napansin niyang napakaputla nito. Halos walang kulay ang muka. Maya-maya ay ngumiti ito. Ngunit kakaiba ang ngiting yon. Parang may tinatagong lihim. Ikaw ba ang anak ni Mateo? Oo, Sabihin mo sa kanya na nakita ko ulit sila. sino ho? Ngunit hindi sumagot ang matanda. Bagkus ay tumingin lamang ito sa kagubatan. Malapit na silang magkamali. Pagkatapos ay tumalikod ito. Dahan-dahang naglakad at nawala sa pagitan ng mga puno. Nang ikwento yon ni Eleanor sa kanyang ama, namutla ito. Tinanong ng kanyang ama kung anong itsura ng babae na siya namang inilarawan niya. Pero nang marinig ito ng kanyang ama, lalong nagbago ang mukha nito. Hindi maaari. Patay na siya. 20 taon na ang nakakaraan. Hindi na nakapagsalita pa si Eleanor. At yon ang unang pagkakataong nakaramdam siya ng tunay na takot. Hindi dahil sa mga nilalang na dumaraan, kundi sa posibilidad na may iba pang mga lihim na hindi niya pa nauunawaan. Lumipas pa ang mga taon. Mas marami na siyang nasaksihan. Marami na rin siyang narinig, ngunit habang dumarami ang kanyang nalalaman, lalo niyang napagtatanto na may mga bagay na hindi talaga nagpapakita ng buong katotohanan. May mga gabi na nakikita niya ang mga aninong dumaraan sa malayo. May mga umaga na may bakas ng mga paa sa putikan na tila bigla na lamang nawawala. May mga taong naghahanap ng nagwawalang kamag-anak. May mga matandang ayaw magsalita. May mga lihim na pinipiling ilibing kasama ng panahon. At sa lahat ng yon, isang tanong lamang ang paulit-ulit na bumabalik sa isip ni Eleanor. Saan ba talaga dinadala ng mga nilalang ngayon ang kanilang mga pasan? At bakit tila may isang bagay na ayaw ipaalam ng kagubatan sa mga taong naninirahan sa paanan ng bundok? Isang gabi, habang nakaupo silang mag-ama sa labas ng bahay, biglang nagsalita ang isang matandang napadaan. Kahit siya nung makita niya ito, di niya maiwasang magtaka. Sa mga ganong oras kasi, madalas ay wala na siyang nakikitang taong napapadpad doon. Pero nung gabing yun, tila bang kakaiba. Hindi habang buhay ay maitatago ang lahat. May isang taong nakabalik. At ang taong yon ang posibleng makapagsabi ng mga lihim na hindi pa natin nalalaman. Matagal na nanatiling tahimik si Eleanor matapos marinig ang sinabi ng matanda. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, ay nagsimula itong maglakad papalayo kahit may mga sinasabi pa roon ng kanyang ama. Kaya naman imbis na pigilan ito, nagpasya na rin silang pumasok sa loob ng bahay nila. Alam kasi nila na hindi pangkaraniwan ang kanilang nakausap at marahil ay isa itong engkanto na nakikipaglaro lamang sa kanila. Nagkatinginan sina Eleanor at ang kanyang ama habang papasok sa loob ng bahay. Hindi mawala sa kanilang isipan ang sinabi ng matandang nilalang. May isang taong nakabalik. Sa dami ng mga taong narinig nilang nawawala sa mga nakalipas na taon, wala ni isa mang nabalita ang nakabalik. Kadalasan, ang mga nawawala ay hindi na muling nakikita. Ang iba'y hinahanap ng kanilang mga kamag-anak sa loob ng ilang buwan. Ang ilan naman ay umaabot pa ng taon
bago tuluyang tanggapin ng pamilya na hindi na sila magbabalik. Kaya naman kakaiba ang sinabi ng matanda. Kinabukasan, hindi mapakali si Eleanor. Habang nagpuputol siya ng kahoy sa likod ng bahay, paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip ang mga salitang yon. Bandang tanghali ay nagpasya siyang magtanong sa kanyang ama. Tay, sa tingin mo ba, totoong sinabi ng matandang yon? Kung sino man siya, hindi siya basta-bastang nagsasalita ng walang dahilan. Ibig bang sabihin nun, Tay, may nakabalik nga? Yun ang hindi ko alam, anak. Yun lamang ang isinagot nito. Ngunit napansin ni Eleanor na tila may iniisip ang matanda. Parang may naaalala ito mula sa matagal ng nakaraan. Hindi na siya nagpumilit. Subalit sa mga sumunod na araw, may mga balitang nagsimulang umabot sa kanilang lugar. May isang lalaki raw na natagpuan sa kabilang bahagi ng bundok. Payat na payat, mahina at halos hindi makapagsalita. Ayon sa mga nakakita rito, ilang linggo na itong nagpapagala-gala bago tuluyang matagpuan ng mga magsasaka. Nang marinig yun ni Eleanor, agad niyang naalala ang sinabi ng matandang nilalang. At nang gabing yon, may dumating na bisita sa kanilang bahay. Isa itong lalaking mula sa karatig baryo. May edad na ito at tila pagod na pagod sa paglalakbay. Ako ho si Ramon. Inutusan ako ng kapatid ko na pumunta rito. May isang taong natagpuan sa amin. Siya ba yung sinasabing nawawala? Tanong ng ama ni Eleanor. Oo, at ayon sa kanya, 7 taon na siyang nawawala. Nang marinig niya ito, nanlaki ang kanyang mga mata. 7 taon. Napakahabang panahon nun. Ganun ba? Kumusta naman siya? Tanong ng ama niya. Yun nga ho ang problema. Parang hindi na siya tao. Hindi sa anyo Tao pa rin ang itsura niya. Pero kakaiba. Tsaka ayaw niyang tumira sa loob ng bahay. Kung ganun, saan siya natutulog? Sa ilalim ng puno. At madalas, nakatingin lang siya sa malayo Minsan naman aligaga, panay ang pagwawala at parang palagi siyang may kinakatakutan. Nababahala ho kami na baka dumating sa punto na muli na naman siyang mawala. Kalunos-lunos na ang kalagayan ng pamilya niya. Kaya kung kani-kanino na kami lumalapit para humingi ng tulong. Marami na rin ho kaming napagtanungan hanggang sa makarating kami dito sa inyo. May mga nagsasabi na may alam ho kayo at naniniwala sila na kayo lang ang makapagbibigay ng linaw sa lahat ng ito. Dahil ang mga nilalang na dumukot sa kanya, ilang taon na ang nakakaraan, ay dito lang ho halos dumaraan. Nang marinig nila ang sinabi nito, hindi na sila halos nakaimik. Gustuhin mang sumabat ng tatay niya, wala itong ideya sa mga isasagot. Maging ito man kasi, labis na nagulat sa paglapit sa kanila ng lalaki. At sa isip-isip nito, ano naman ang kanilang magagawa? Mga ordinaryong tao lamang sila. Maya-maya ay sumagot ang kanyang ama rito ng, Aba, nagkakamali ho kayo ng nilapitan. Wala ho kaming maitutulong. Ano naman ho magagawa namin sa problemang yan? Gayong mga ordinaryong tao lang kami. At isa pa ho, may mga personal din kaming problema na kailangan naming unahin. Ngunit kahit sumagot na siya ng ganon, nakiusap pa rin ito na sumama sila hanggang sa napilitan na rin silang sumang-ayon. Sabi ng lalaki, tingnan lang nila ang biktima at pakiramdaman. Baka sakaling may maitulong sila. Kaya naman para hindi na ito mangulit pa, nagpasya ang kanyang ama na pagbigyan ito. Ngunit bago sila sumama, mariin niyang inilahad na pagkatapos ng lahat ng iyon, titigilan na sila ng mga kakilala ng biktima. Nang marinig ito ng lalaki, kagad itong tumango at yun na ang naging hudyat para maghanda sila ng kanyang anak. Kinabukasan,
Bago pa sumilip ang araw sa likod ng mga bundok, nakahanda na sina Mateo at Elener. Wala silang dalang anumang sandata maliban sa isang itak na pangkahoy na karaniwan ng bitbit ni Mateo sa tuwing lalabas ng kanilang lupain. Hindi yun ginagamit sa pakikipaglaban. Gamit lamang yon sa paglilinis ng mga daan o kung may mga sanga na haharang sa kanilang lalakaran. Tahimik ang umaga. Basa pa ng hamog ang mga damo. Sa kabila ng katahimikan, may mabigat na pakiramdam na hindi maipaliwanag ni Elener. Hindi dahil takot siya, kundi dahil alam niyang sa unang pagkakataon ay makakaharap nila ang isang taong sinasabing nakabalik mula sa mga nilalang na matagal na nilang iniiwasan. Naglakad sila kasama si Ramon. Mahabang oras ang kanilang nilakbay. Hindi sila halos nagsasalita. Paminsan-minsan lamang ay nagtuturo si Ramon ng mas madaling daan. Ilang taon na ho ba kayong nakatira rito, Manong? Tanong ni Ramon sa kanyang ama. Ilang henerasyon na ang pamilya namin dito. Dito na ako lumaki. At dito na rin ako nagkaisip. Ganun ho ba? Kaya siguro kayong madalas ituro ng mga matatanda. Siguro. Pero hindi dahil may alam ako, kundi dahil ako nakatira sa lugar na madalas nilang daanan. Wala ba talagang nakalapit sa kanila? Wala. Maski kayo? Oo. Pero yun ang nakasanayan namin. Kaya normal na yan para sa amin. Pero Manoy, may sumubok na ba na makipag-usap sa kanila? Meron na. Ang kaso, yung taong yun hindi na siya nakauwi magmula noon. Muling nanahimik ang tatlo. Sa gulat ni Ramon, hindi na siya nagtanong. Lumipas ang halos 2 oras bago sila nakarating sa isang maliit na pamayanan. Hindi ito kasing laki ng kanilang baryo. Ilang bahay lamang ang nakatayo sa gitna ng malalaking puno. Pagpasok pa lamang nila, napansin ni Elener ang mga taong nakatingin sa kanila. Parang may pag-asang nabuhay sa mga mata ng mga ito. Narito na sila! Sigaw ng isa sa mga lalaking nagbabantay. Si Mateo ba yan? Tanong ng isa. Naramdaman ni Elener ang pagbibigat ng kanyang dibdib. Hindi niya gustong makita ang mga taong yon na para bang may inaasahan sila sa kanilang mag-ama. Dahil ang totoo, wala rin naman silang alam. Inihatid sila ni Ramon sa pinakamalaking bahay sa lugar. Pagpasok nila ay nakita nila ang ilang matatanda, mga babae at mga kabataang nakapalibot sa isang lalaking nakaupo sa sahig. Payat na payat ito. Halos nakalubog ang mga mata at magulo ang mahabang buhok. Ang mga kamay nito'y puno ng mga lumang peklat. Pero ang mas kapansin-pansin, hindi ito tumitingin sa mga tao. Nakatingin lamang ito sa labas ng bintana. Siya? Si Andres. Mahinang wika ni Ramon. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dahan-dahan itong lumapit, bakas sa mukha ang matinding pag-aalala at pagkabahala. Hindi kita gagampalain. Huwag kang mag-alala. Ang gusto ko lang makipag-usap. Ngunit sa kabila nito'y tahimik pa rin ang lalaki. Maya-maya, isang matandang babae ang lumapit. Ganito na siya halos araw-araw. Hindi kumakain, palaging tulala, hindi natutulog ng maayos, at paminsan-minsan lang kung magsalita. Ang mga sinasabi lang niya sa amin ay paulit-ulit. Yung mga salitang, "Huwag kaming susunod." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, napatingin si Elener sa kanyang ama. Pareho silang napaisip. Maya-maya ay biglang nagsalita si Andres. Huwag ninyong hanapin. Mabagal ang boses nito. Parang matagal nang hindi nakapagsalita. Nang marinig ito ng tatay niya,
kagad itong lumuhod sa harap nito. Hindi kami maghahanap. Magtiwala ka. At sa unang pagkakataon, bumaling ang tingin ni Andres sa kanyang ama. Ikaw? Kilala mo ba ako? Hindi. Pero alam ko ang bahay mo. Nanlamig si Eleanor sa mga narinig niya. Paano malalaman ng lalaking ito ang kanilang bahay, gayong hindi naman sila magkakilala? Nakita ko kayo habang tumadaan sila kasama ko. Ano? Ano ang dumaan? Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nakita niya kung papaano manginig ang labi nito na parabang may kung anong takot yung nararamdaman. Bahagya din itong napasinghap ng hangin bago ito muling nagsalita. Huwag ninyong ipaalam na nagsalita ako. Pagkatapos ay dito naglakas loob na sumagot ang kanyang ama. Gawa ng malakas ang kutob nito na may malalaman silang mahalagang bagay sa mga sasabihin nito. 7 taon. Akala ko hindi na ako makakabalik. Marami akong nakita sa lugar na yun. Mga taong pinapatay na parang hayop. Kinakain na parang mga karning nabibili lang sa palengke. Araw at gabing may dumadaing. Humihingi ng tulong hindi para makaligtas, kundi para tapusin na ang kanilang paghihirap. Impyerno ang lugar na yon, kaya labis akong natatakot. Alam ko na ang paglaya kong ito ay pansamantala. Darating ang araw na mahahanap nila ako at muli akong ibabalik sa lugar na yon para pangasiwaan ng mga katulad kong nakakulong doon. Kaya nakikiusap ako sa inyo na kung maaari, patayin niyo na ako. Nagkatinginan ng mga tao sa loob ng bahay. Walang kahit sino ang agad na nagsalita. At ang tanging maririnig ay ang mahina at paputol-putol na paghinga ni Andres. Nakayuko lamang ito. Nanginginig ang mga kamay nito na parabang kahit ang pagbigkas ng mga salitang kanyang sinabi ay sapat nang magbalik ng takot na matagal nang nakabaon sa kanyang isip. Patayin niyo na ako. Muling umalingaw-ngaw sa loob ng bahay ang mga katagang yon. Napapikit ang matandang babae na siya palang ina ni Andres. Tahimik na pumatak ang luha sa kanyang mga mata. Anak, Ngunit hindi man lang tumingin si Andres sa kanya. Nakatingin pa rin ito sa malayo. Parang may nakikita na hindi kayang makita ng mga taong nasa paligid niya. Habang nangyayari ang bagay na yan, bahagya siyang napalingon sa kanyang ama. Alam niyang hindi madaling sagutin ang pakiusap na yan. Maya-maya ay dahan-dahang umiling si Mateo. Hindi. Hindi ko kayang gawin ang hinihiling mo. Hindi dahil ikaw ang kalaban. Ang dapat nating alamin ay kung ano ang talagang nangyari sa'yo. Ngunit nang marinig ito ni Andres, narinig nila ang pagngit-ngit ng ngipin nito na parabang hindi nito matanggap ang desisyon na kanyang narinig. Hindi ninyo nauunawaan. Habang nag-uusap tayo ngayon, ang mga nilalang na yun ay patuloy na gumagala sa mga karatig para ako'y mahanap. Sa sandali na matagpuan nila ako rito, lahat ng nalalaman nyo ay hindi nyo na rin mapapakinabangan. Walang makakapigil sa kanila dahil hindi sila ang tipo ng mga ordinaryong aswang.
Ipinapahamak niyo lang ang inyong mga sarili. Habang nagsasalita ito, hindi nila namalayan na may iniaabot na pala itong kutsilyo sa ilalim ng higaan nito. Ang kutsilyong yun ay nakalimutan ng kanyang ina noong araw na humingi ito ng mangga. Pagkakuha dito ni Andres, kagad niyang hinigpitan ng paghahawak at sa huling pagkakataon, ibinuhos niya rito ang natitira niyang lakas bago niya tuluyang gilitan ang kanyang leeg. Walang takot niya yung ginawa, kaya ang naging pinsala nito sa katawan niya ay hindi na kayang maagapan. Halos maputol ng tuluyan ang kanyang lalamunan, kaya naman kahit anong pigil ng mga tao sa loob ng silid, wala na silang nagawa pa para maisalba ang buhay niya. Ilang minuto ang lumipas, dulot ng kawalan ng hininga, tuluyan ng tumigil ang pulso at puso nito. At nung mamatay na yon, lahat ng tao sa loob ay hindi makapaniwala. Wala silang ideya kung anong gagawin at kung ano magiging aksyon sa mga aswang na paparating. Pagkaraan ng ilang oras, ipinatawag nila ang albularyo sa kanilang lugar. Inilahad nila ang nangyari sa paniniwalang may malalaman sila patungkol sa hindi nasabing istorya ni Andres. Habang nagtatanong ang mga taga roon, nanatili lang namang nasa tabi sila Elener. Hindi sila nakikisalamuha at mas lalong hindi sila nakikialam. Alam nila sa kanilang mga sarili na kinakailangan nilang magkaroon ng harang sa mga ito dahil na rin sa banta sa kanilang buhay na tanging sila lang ang nakakaalam. Maghanda ka, anak. Dahil maya-maya ay uuwi na tayo. Hindi tayo rito maaaring magtagal dahil baka kung anong isipin ng mga nilalang laban sa atin. Tandaan mo, kailangan na dapat wala tayong kinikilingan. Matigas na ako, matigas ang puso. Basta para sa akin, prioridad ang kaligtasan ng bawat isa sa atin. Nang marinig niya ito, hindi na siya sumagot pa. Naunawa niya ang ibig ng kanyang ama at hindi rin niya maipagkakaila na malalim na ang kanyang kamalayan sa mga nangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas. Umuwi na sila nang hindi nagpapaalam. Binilisan nila ang kanilang paglalakad hanggang sa maabot tanaw na nila ang kanilang tahanan. Ang kaso habang malayo pa silang dalawa, may nakita roon ng tatay niya na dalawang matandang lalaki na nakatayo sa labas. Nakasuot ang mga ito ng itim na damit, may katangkaran at hindi maipagkakaila ang abnormal na estado ng kanilang katawan. Yung mga braso nila ay abot hanggang tuhod, tapos silang dalawa ay patpating, parang di kumakain. Mahina na rin yun kung titingnan, pero hindi roon kumbinsido ang kanyang ama. Naniniwala ito na ang anyo na nakikita nila sa dalawang matanda ay isa lamang panlalaro at balat kayo. Tahimik lamang silang nakaharap sa kanilang tahanan na parabang matagal na silang naghihintay. Naramdaman na Elener ang unti-unting paghigpit ng hawak ng kanyang ama sa hawakan ng itak. Hindi yun paghahandang makipaglaban. Kilalang-kilala niya ang kanyang ama kapag may balak talaga itong manakit. Hindi ganon ang kilos nito. Ang paraan ng pagkakahawak nito ngayon ay para lamang magkaroon ng kapanatagan sa sarili. Huwag kang magsasalita hanggat hindi kita kinakausap. Mahinang bili ng kanyang ama. Habang papalapit sila, ay lalo niyang napagmasda ng dalawang matanda. Ang kanilang mga damit ay hindi marumi, ngunit kakaiba ang ayos. Para bang hindi yari sa telang karaniwang ginagamit sa kanilang lugar. Mas lalo ring kapansin-pansin ang kanilang mga muka. Halos walang kulubot at kung titingnan sa malayo, mukha silang 80 taong gulang. Ngunit kapag lumalapit ay tila 50 lamang. Hindi rin mawari ni Elener kung bakit gano'n ang kanilang mga mata. Hindi maputi, hindi itim, may kakaibang kinang na parang laging basa. Maya-maya ay huminto silang dalawa ilang hakbang bago marating ang bakuran. Kagad itong nagsalita sa dalawang matanda.
bilang pagpapakita na sila ang may-ari ng tahanang yon. At nang marinig naman ito ang sinabi ng kanyang ama, kagad itong lumingon sa kanila. Magandang hapon din sa inyong dalawa. Bungad nito sa tatay niya. Magaan ang boses ng nagsalita. Hindi paos, hindi rin mahina. Ngunit kakaiba ang paraan ng kanyang pagsasalita. Bawat salita ay malinaw, na para bang matagal nitong pinag-iisipan bago bigkasin. Kayo ba ang may-ari ng bahay na ito? At ikaw si Mateo. Alam ng nilalang ang pangalan ng kanyang ama. Hindi ko kayo kilala. Anong kailangan niyo sa amin? Mahigpit na sagot dito ng tatay niya. At nang marinig ito ng matanda ay bigla itong napangisi. Hindi naman kailangang magkakilala tayo. Nang marinig yon ng kanyang ama, bahagya itong napatahimik habang malalim na nag-iisip. Maya-maya ay doon na napansin ni Eleanor na hindi man lang kumukurap ang dalawang matanda, ni hindi rin sila nagpupunas ng pawis kahit katirikan pa rin ng araw. Kung may kailangan kayo, mas mainam na sabihin niyo na dahil wala kaming oras na makipagdialogo sa inyo buong araw. Nagkatinginan ng dalawang matanda. Pagkatapos ay muling nagsalita ang isa. May taong dumaan dito ilang gabi nang nakalipas. Alam kong nakita niyo ito. Hindi ko alam ang tinutukoy ninyo. Huwag kang mag-alala. Hindi kami naghahanap ng gulo. Huwag kang masyadong matipid sa mga sagot mo dahil hindi kayo ang kailangan namin. Mateo. Alam mo ba kung sino ngayon ang kausap mo? Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na lumabas ang matinding pagkasindak sa mukha ng kanyang ama. Kaagad na nangatog ang tuhod nito hanggang sa bigla na lamang itong mapaluhod habang tulalang nakatingin sa lupa. At sa puntong yon, hindi na ito halos makatingin sa dalawa. Paulit-ulit na lang din ang sinasabi nito at yon ay ang mga katagang, Pasensya na. Hindi ko kayo agad nakilala. Nang marinig ito ni Eleanor, ay nakaramdam na rin siya ng matinding takot. Bagaman walang ideya, nakasisiguro siya na ang dalawang yon ay ang mga aswang na madalas dumaraan sa lupa nila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsalita ang isa sa mga matatanda. Matagal na kaming may payapang ugnayan sa inyong pamilya. Wala kaming ibang hangad kundi ang suportang magmumula sa inyo. Pasensya na kayo kung hindi kami kagad nagpakilala. Sadyang may mga bagay lamang na bumubulabog sa amin ngayon. Dahil sa sinabi nito, mas lalo pa silang nakaramdam ng matinding takot. Alam nila sa kanilang mga sarili na yun ang unang pagkakataon na nakipag-usap sa kanila ang mga aswang. At habang tumatagal, kapansin-pansin na rin ang kakaibang amoy na bumabalot sa kanilang katawan. Malansa ito at parang amoy ng nabubulok na katawan ng isang tao. Nanatiling mabigat ang katahimikan matapos magsalita ang matandang nilalang. Walang sino man sa kanila ang nangahas na gumalaw. Tanging ang mahinang pag-ihip ng hangin sa mga puno at ang kaluskos ng mga tuyong dahon ang maririnig sa paligid ng kanilang bakuran. Maya-maya ay bahagyang yumuko si Mateo. Hindi yun tanda ng lubos na pagsuko, kundi paggalang sa mga nilalang na matagal na niyang iniiwasan, ngunit kailanmay ay hindi niya itinuring na kaaway. Hindi namin kailanman hinangad na makialam sa inyo. Takot. Purong takot na pagbigkas ng kanyang ama. At yon ang dahilan kung bakit nananatili pa kayong ligtas hanggang ngayon.
Naramdaman ni Eleanor ang panlalamig ng kanyang batok. Hindi niya malaman kung ang mga salitang yun ba ay papuri o babala. Maya-maya ay muling nagsalita ang isa. Maraming taon na naming pinagmamasdan ang inyong pamilya. At ang iyong ama, at maging ang kanyang ama bago pa siya. Hindi kayo humahadlang. Hindi rin kayo nagsasalita. Kaya inaasahan namin na magpapatuloy ang ganyan ninyong ugali hanggang sa inyong mga kaapu-apuhan. Dahil sa sinabi nito, nanginginig namang sumagot ang ama niya ng, Yun ang tinuro ng aming mga ninuno. At kailanman, hanggat kami narito, hinding-hindi namin yan sisirain. tama. Mabuti ang iyong pasya. Pagkasagot ng matanda sa kanya ay muling bumalik ang katahimikan. Pagkaraan pa ng ilang sandali, napansin ni Eleanor na unti-unting umiikot ang tingin ng dalawang matanda sa paligid ng kanilang bakuran. Tila ba hindi sila naghahanap ng tao, kundi nagmamasid lamang sa bawat puno, bawat bato at bawat bahagi ng kanilang lupain. Pagkatapos ay tumingin ang isa kay Mateo. May isang tumakas. At alam naming nakausap ninyo siya. Dahil dito, kung kaya't nagkatinginan na sila ng tatay niya. Hindi niya naitago ang pagkabigla, ganun din ang kanyang ama. Hindi namin siya tinulungan. Hindi rin namin siya itinago. Alam namin, Mateo. Dahil dito, kung kaya't mas lalo siyang nakaramdam ng pagtataka. Sa isip-isip niya, kung alam nila ang lahat ng iyon, bakit pa sila naroon? Habang sumasagi yun sa kanyang isipan, ay muling nagwika ang matanda. Hindi kami narito upang magparusa, kundi upang magtanong. Huwag kayong kabahan. Sumagot kayo ng mahinahon, naayon, at ipinapangako ko sa inyo, magiging maayos ang lahat. Kung ganon, ano ang nais ninyong malaman? Meron ba siyang sinabi bago siya mamatay? Muling bumalik sa isip ni Eleanor ang anyo ni Andres. Ang nanginginig nitong katawan, ang mga matang halos mawala na ng pag-asa, at ang paulit-ulit nitong pagsusumamo. Patayin ninyo ako. Yun ang huling sinabi ni Andres. Matapos niya itong maalala, dito niya napansin na hindi agad sumagot ang kanyang ama. Hindi ito nagsinungaling, ngunit hindi rin ito inilalahad ang buong katotohanan. Makalipas ang ilang sandali ay nagsalita na ito. Konti lamang ang mga sinabi niya. Sinabi niyang natatakot siyang makita niyo siya ulit. Ano yon? Sinabi niyang natatakot siyang mahanap ninyo at mas gugustuhin niya na mamatay kaysa bumalik siya sa lugar na minsan ang naging bangungot ng buhay niya. Biglang nagbagong ekspresyon ng dalawang nilalang. Hindi sila nagalit, ngunit tila ba hindi sila nasiyahan sa sagot. Mateo, maraming beses ka nang nagsabi ng totoo sa amin. Huwag na huwag mong sisimulang magsinungaling ngayon. Naramdaman na Eleanor ang mabilis na tibok ng kanyang tibtib. Hindi niya pa kailanman nakitang nahihirapan ng kanyang ama sa pagsagot. Ngunit ngayon ay halatang maingat ito sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Hindi nagtagal nang magkaroon na ito ng lakas ng loob. Tsaka ito sumagot ulit ng, May sinabi siyang may mga taong naghihirap. May sinabi rin siyang may mga dinudukot. At sinabi niyang may lugar na ayaw na niyang balikan. Matagal na walang nagsalita.
Pagkatapos ay doon nila nakita ang marahang pagtango ng matandang nilalang. Hindi siya nagsinungaling. Namilog ang mga mata ni Eleanor. Hindi niya inaasahang aamin ng mga ito. Ngunit hindi pa roon natapos ang pag-uusap. Maraming bagay ang hindi nauunawaan ng mga tao. At ang mga bagay na ito ang posibleng pagmula ng mga hindi pagkakaunawaan. Ito ang dahilan kung bakit hindi kami nakikipag-usap sa inyo noon pa man. Mateo, mula sa araw na ito, ayoko nang bumalik kayo sa baryong yon. Ipagpatuloy niyo rito ang inyong pamumuhay at maging patay malisya kayo sa lahat ng inyong masasaksihan sa lugar na ito. Sa mga susunod na araw, marami ang mangyayari. Marami kayong makikita at marahil ay makakasaksi rin kayo ng mga labanan sa lupaing ito. Nabalitaan naming may mga antingero na naghahandang manila sa aming lahi. Hindi kami papayag na paslangin nila kaming parang mga hayop. Kaya hanggat maaga pa, ibibigay na namin sa kanila ang laban na hinahanap nila. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, ay agad itong naglakad patungo sa talahiban. Pagsuot ng mga ito roon, biglang huminto ang mga damo na parabang tuluyang naglaho ang mga ito. Nanatili sina Mateo at Eleanor na nakatayo sa harap ng kanilang bahay. Hindi sila kagad nakagalaw matapos maglaho ang dalawang matandang nilalang sa gitna ng matatalas na talahib. Kahit wala nang mga ito sa kanilang paningin, nariyan pa rin ang mabigat na pakiramdam na parabang may mga matang nakamasid pa rin sa kanila mula sa kagubatan. Ilang sandali pa ang lumipas bago umangat ang ulo ng kanyang ama mula sa matagal na pagkakayuko. Dahan-dahan niyang binitawan ang hawak sa kanyang itak. Hindi niya namalayang nangangalay na ang kanyang mga daliri dahil sa sobrang higpit ng pagkakakapit dito. Pumasok na tayo. Hindi na nagtanong si Eleanor. Tahimik niya lamang na sinundan ng kanyang ama sa loob ng bahay. Pagpasok nila ay napansin agad ng kanyang ina ang kakaibang ekspresyon sa kanilang mga muka. Ano ang nangyari sa inyo? Parang may nakita kayong hindi kaaya-aya. Wala naman. May mga taong nagtanong lang. Hindi na nangulit ang kanyang ina. Matagal na siyang sanay na kapag gano'n ang sagot ng kanyang asawa, may mga bagay na hindi dapat ipilit na malaman. Nang gabing yun, halos hindi nakatulog si Eleanor. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip ang mga salita ng mga nilalang. May mga antingerong naghahanda ng Manila sa aming lahi. Hindi niya alam kung saan ang galing ang mga antingerong tinutukoy nito. Sa mga karatig na lugar ay may mga taong kilalang may mga tangang orasyon, agimat at pamamaraang hindi karaniwan. Subalit hindi pa siya nakarinig ng mga taong naglalakbay upang manghuli o pumatay ng mga aswang. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nagpunta ang kanyang ama sa likod ng kanilang bahay. May hinukay siyang lumang baul na matagal nang nakabaon sa ilalim ng isang malaking puno. Nang mapansin niya ito, labis siyang nagtaka. Tay, ano yan? Ngunit nang marinig nito ang kanyang tanong, hindi agad ito sumagot. Pagbukas ng baul ay may ilang lumang damit, mga kagamitan sa pagsasaka at isang bagay na balot ng tela na kulay kayumanggi. Maingat niyang binuksan ang balot. Sa loob nito ay may isang lumang kahoy na krus, isang rosaryo at isang maliit na aklat na halos hindi na mabasa ang mga titik sa unang pahina. Tay, di ba hindi ka naniniwala sa mga agimat? Oh, tama ka anak. Pero may mga panahon na kailangan nating maniwala, lalo na kung mga buhay na natin ang nakataya. Hindi ko to pagmamayari, kundi mga naiwan itong gamit ng lolo mo. Ang sabi niya sa akin noon,
Hukayin ko ito kapag naghahanap ako ng tulong sa problemang hindi ko makitaan ng mga solusyon. Matapos nitong magsalita, ipinagpatuloy na niya ang kanyang mga pinagkakaabalahan. Kagad niyang kinuha ang baul at dinala ito patungo sa loob ng bahay. Tinabunan din ito ang nilikha nitong hukay na para bang ayaw din itong makita ng kahit na sino ang kanilang mga ginawa. Ngunit ang hindi nila alam na ang mga pangyayaring yon ay magdudulot ng sigalot sa kanila. Nakalimutan ng tatay niya ang mga matang nagmamasid at mga tengang nakikinig sa pagmamay-ari nilang lupa. Sumapit ang gabi. Ang hangin ay hindi naging normal kaysa sa mga pangkaraniwang araw. Panayang paghagupit nito at sa bawat pagsimoy nito ay nakakarinig sila ng mga tinig ng taong parang nakikipag-usap. Nakakatakot at nakakabahala ang ganoong pangyayari kaya silang lahat ay hindi nakatulog ng maaga. Pagtungtong ng 9:00, bahagyang umulan at kasabay nito ang pagrinig nila ng mga katok sa labas ng kanilang pintuan. Nang mapansin nila ang tunog na yan, lahat sila ay nakaramdam ng matinding takot. Naniniwala sila na sa mga ganoong oras, hindi normal na merong kumatok. Kalaunan, sinabayan ito ng mga pag-angil hanggang sa makarinig na sila ng mga kalampag sa bubong ng bahay. Dali-dali silang sumilip sa siwang, ngunit wala silang nakita. At pagkaraan ng kalahating oras, dito na sila nakarinig ng mga nagsisigawang tao sa labas. Yun bang parang may mga pinahihirapan? Pagdungaw nilang muli sa siwang na nasa ilalim ng bintana, laking gulat na lamang nila nang makita nila ang mga ulo ng taong nakausli sa mga sakong daladala ng mga aswang na dumaraan sa harap ng kanilang bahay. Hindi nagtagal, tumigil ang pagkatok. Kasabay nun ay ang biglang pagbalik ng nakakabinging katahimikan. Wala nang kalampagan sa bubong. Wala na ring pag-aangil na ilang sandali pa lamang ang nakalipas ay tila nagpayanig sa buong paligid ng kanilang tahanan. Ngunit ang katahimikang yon ang mas lalong nagpalakas ng kaba sa dibdib ni Eleanor. Hindi siya kumurap habang nakadungaw sa makitid na siwang ng dingding. Kasabay niyang nakasilip ang kanyang ama, ngunit napansin niyang bahagyang hinila siya nito paatras. Huwag kang masyadong lumapit sa bintana. Halos pabulong nitong wika. Nang marinig niya ito, tumango lamang si Eleanor bago siya muling sumilip. Sa liwanag ng buwan, na paminsan-minsang natatakpa ng makakapal na ulap, malinaw niyang nakita ang mahigit 10 anyong naglalakad sa harapan ng kanilang bahay. Hindi sila nagmamadali, pare-parehong pagitan ng kanilang mga hakbang. Walang nagsasalita. Sa kanilang mga balikat ay nakasabit ang mahabang kawayan. At sa magkabilang dulo ng bawat kawayan ay may mga sako, duguan, at may mga taong umiiyak. May ilan na tila wala ng buhay. Ang iba naman ay bahagyang gumagalaw ang mga labi na para bang pilit pang humihinga. Hindi makalimutan ni Eleanor ang isang matandang lalaki na bahagyang nakadilat ang mga mata. Nakatingin lamang ito sa kawalan habang dahan-dahang umaalog ang sako sa bawat hakbang ng mga nagdadala rito. Hindi siya makasigaw. Hindi rin siya makahinga ng maayos. Pakiramdam niya ay nanigas ang buo niyang katawan. Maya-maya ay may narinig siyang napakahinang tinig. Tubig. Ang boses na yon ay isa sa mga taong nasa loob ng sako. Kahit gusto niyang lumabas upang tulungan ang mga ito, alam niyang wala siyang magagawa. Kahit ang kanyang ama ay nanatiling walang imik. Ilang sandali pa ay napansin niyang huminto ang nasa unahan ng pangkat. Dahan-dahang lumingon ito sa direksyon ng kanilang bahay. At nang makita nila ito, agad na yumuko ang kanyang ama. Matapos nun, wala ni isa sa kanila na ngahas na muling sumilip. Lumipas ang halos ilang minuto, tsaka lamang nagsalita ang kanyang ama. Nakalampas na sila.
doon pa lamang muling nakahinga ng maluwag ang lahat. Lumabas ang kanyang ina mula sa sulok ng bahay. Kasama nito ang kanyang mga kapatid na halos walang kaide-ideya sa mga nangyari. Dali-dali silang lumapit doon habang bakas ang matinding takot sa kanilang mga katawan. Buong magdamag silang hindi nakatulog sa kadahilan ng iyon ang kauna-unahang pagkakataon na may nangyaring ganoong pagpaparamdam. Marahil ito ang babala sa kanila ng mga nilalang upang hindi na sila makialam. Takot na takot man, pinili nilang manatili. Malakas ang loob ng kanyang ama dahil naniniwala ito na pawang babala lamang ang ginawa ng mga aswang sa kanila. Subalit pagsapit ng sumunod na araw, may hindi ito inaasahang pangyayari. May mga taong tumungo sa bahay nila at ang ilan sa mga ito'y pawang mga antingero at mga manggagamot. Hinahanap nito ang mga taong nakita nila noong nagdaang gabi at sa tono ng kanilang pananalita, parang alam nila na may nalalaman ang kanilang pamilya. Ano man kasing gawing pagtanggi ng tatay niya, hindi kumbinsido ang mga antingero. Binalaan din sila nito na kung ipagpapatuloy nila ang ganoong pag-uugali, ay posible silang madamay at maging kalaban ng baryo. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ay hindi nagpatinag ang kanyang ama. Matapang itong nanindigan sa paniniwalang higit na mapanganib ang mga aswang kumpara sa mga tao. Pero yon ang akala niya. Dahil nang hindi na makatiis ang antingero, kinuha nito ang kanyang asawa. Walang pagdadalawang isip itong humugot ng kutsilyo kasabay ng pagwika nito ng, Mamili ka! Buhay ng asawa mo o yung mga nalalaman mo? Binabalaan kita, Mateo. Sa tindi ng mga nangyayari ngayon, hindi kami manghihinayang sa buhay ninyo. Pagkasambit nito ng mga kataga, ay mas lalo pa nitong inilapat sa leeg ng kanyang asawa ang patalim. Kaya naman sa puntong iyon, napilitan ng magsalita ang ama ni Eleanor. Labis itong natakot sa lalaki, lalo pat bakas sa mukha nito na handa itong pumatay kung kinakailangan. Kaya naman kahit labag sa kanilang loob, inilahad nila ang lahat ng kanilang mga nalalaman. At yon ang isa sa pinakamalaking pagkakamali na nagawa ng kanilang ama sa kadahilan ng para sa mga aswang. Isa itong kataksilan kahit bunga lamang yon ng pananakot at pagbabanta. Matapos makuha ng mga itong mga impormasyon, kagad itong naglibot sa mas malalim pa na bahagi ng gubat. Ngunit bago pa man ito tuluyang makalayo, muling nagsalita ang antingerong nanindak sa kanila. Huwag mo nga kalaing takot kami sa mga nilalang na yan. Matagal na namin silang hinahanap. Wala nang naisagot ang tatay niya. Pinanatili niya ang kanyang sarili na tahimik hanggang sa tuluyang mawala ang mga ito sa likod ng mga puno. Nang makatiyak siyang wala ng mga bisita, tsaka pa lamang siya napaupo sa gilid ng hagdan ng kanilang bahay. Hindi siya nagsalita. Nakayuko lamang siya habang magkahalo ang pagsisisi at pagkabalisa sa kanyang muka. Kaya naman nang makita niya ito, sinubukan niya itong kausapin para naman kahit papaano maipakita niya na meron itong karamay. Nagsalita ako dahil wala akong magagawa. Naway patawarin nila ang ating mga pagkakamali. Alam ni Eleanor ang ibig sabihin nito. Kung hindi nagsalita ang kanyang ama, malamang pinatay ng mga antingero ang kanyang ina sa harap nilang lahat. Tay, ginawa mo lang kung ano ang dapat. Hindi, anak. Dahil hindi ko dapat pinabayaang umabot sa ganito. Kung noon pa lamang ay umalis na tayo sa lugar na to, hindi sana tayo nadamay. Hindi nakasagot si Eleanor. Pareho nilang alam na hindi madaling iwan ang lupang kinalakihan ng kanilang pamilya. Doon nakalibing ang kanilang mga ninuno. Doon sila nabuhay sa loob ng napakaraming taon. Kinagabihan, muling bumalot ang hindi pangkaraniwang katahimikan sa kagubatan. Ngunit iba ito sa mga nauna. Wala ng mga yabag, walang mga pagkatok, walang mga anino.
Ang naririnig lamang nila ay ang malalayong huni ng mga aso mula sa karatig na pamayanan. Maya-maya, isang sigaw ang umalingaw-ngaw mula sa malayo. Isang babae ang sumisigaw. Sinundan nito ng isa pang tinig na hindi nila maunawaan. At ilang saglit lang, halos sabay-sabay nang narinig ang mga paghingi ng saklolo. Dahil dito kung kaya't naalarma sila. Ngunit sa halip na kumilos ay itinaas lamang ng kanyang ama ang kamay nito. Pagkatapos ay nagwika ito ng, Wala tayong gagawin. Mananatili tayo rito. Anuman ang ating marinig, anuman ang ating mapansin. Huwag ka nang mang-udyok na tumulong sa kanila dahil hindi ko yan gagawin. Dahil sa sinabi nito, kaya hindi na nakasagot pa si Eleanor. Mas pinili niyang manahimik sa kadahilan ng ramdam niya noon, ang pagsisisi at galit ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang oras, walang patid ang naririnig nilang mga kaguluhan mula sa malayong bahagi ng lugar. Mag-aalas 5 na ng umaga ito nawala, kaya bawat isa sa kanila ay halos puyat na. Gustuhin man nilang matulog sa mga sandaling yon, ngunit hindi nila ito magawa. Sa tuwing ipinipikit nila ang kanilang mga mata, nanunumbalik sa kanilang mga isipan ang mga pangyayaring nasaksihan nila. Pagkaraan pa ng ilang oras, sumapit na ang umaga at ang buong lugar ay muling naging mapayapa. Subalit ang katahimikang yon ay hindi nagtagal. Bandang tanghali ay may mga taong tumatakbo papalapit sa kanilang lupain. Parang magkakamag-anak ang mga ito. At nang makarating sila sa bakuran ni na Mateo, ay halos hindi sila makapagsalita. Ano nangyari? Tanong ng kanyang ama. Isang matandang babae ang lumapit. Nagkaroon ng patayan sa baryo. Ang pamilya ng mga antingero at mga taong nakiisa kahapon ay isa-isang pinasok sa kanilang mga tahanan. Pinatay ng mga nilalang na yon ang kanilang mga pamilya. At hindi namin alam kung nasaan pa sila. Kailangan nila itong malaman sa lalong madaling panahon. Ngunit nang marinig ito ng kanyang ama, ay hindi na ito nagsalita pa. Hinayaan lamang nito na magsalita ng magsalita ang babae hanggang sa tuluyan na itong manahimik. At nang mailahad na nito ang lahat ng mga nalalaman niya, tsaka pa lamang ito sumagot ng, Pasensya na kayo, pero hindi kami makikialam sa mga sigalot na yan. Ayaw naming madamay at ayaw naming makiisa sa mga labanang wala namang kaming kinalaman. Kung kailangan nyo na makakatulong, sa ibang tao na lang kayo lumapit. labis na ikinagalit ito ng mga tao na lumapit, pero walang kahit ni isa sa kanila ang nakapagkumbinsi sa kanyang ama. Hanggang sa kalaunan ay nagpasya na lamang silang umalis. Kagaya ng inaasahan, tumungo ang mga ito sa lugar na dinaraanan ng mga taong nanindak sa kanila noong nagdaang araw. Nang masipat ito ng kanyang ama, hindi ito nagpakita ng kahit na anong pagsisisi. Naging panatag ang puso at isipan nito na para bang wala silang kasalanan sa lahat ng mga pangyayaring yun. Lumipas ang maraming araw matapos ang madugong pangyayaring yan, ngunit hindi na muling naging katulad ng dati ang paligid ng kanilang tahanan. Ang kagubatan na dati ay punong-puno ng huni ng mga ibon at kuliglig ay tila nawala ng buhay. Maging ang mga hayop na dati nilang nakikitang gumagala sa gilid ng kagubatan ay bihira nang magpakita. Ang mga taong nakaligtas sa nangyaring patayan ay nagsimulang lumikas sa ibang baryo. Ang ilan ay nagsabing isinumpa na ang lugar, samantalang ang iba na may naniniwalang nagising na ang isang matagal ng lihim na hindi sana dapat ginalaw ng tao. Si Mateo ay lalong naging tahimik. Hindi na niya muling binanggit ang tungkol sa mga aswang, sa mga engkanto, o sa mga nilalang na matagal na nilang nakikitang dumaraan sa kanilang lupain. Tuwing sumasapit ang gabi, isinasara pa rin niya ang mga bintana ng bahay at inuulit ang dati niyang bilin sa kanyang pamilya.
Huwag kayong sisilip. Huwag kayong makikialam. Ngunit napansin ni Eleanor na iba na ang tono ng kanyang ama. Noon ay puno yun ng takot. Ngayon ay tila may halong lungkot at pagtanggap. Para bang alam nitong malapit nang matapos ang isang mahabang kabanata ng kanilang buhay. Ilang linggong lumipas nang mapansin nilang wala ng mga yabag na naririnig tuwing sasapit ang hating gabi. Wala na ring mga anyong naglalakad na may pasang-pasang mga sako. Maging ang kakaibang katahimikang dati nilang kinakatakutan ay unti-unti ring nawala. Bumalik ang huni ng mga kuliglig. Muling narinig ang mga ibon sa umaga. Ang hangin ay tila naging magaan na muli. Ngunit para kay Mateo, hindi yun dahilan upang magdiwang. Kapag tumahimik ang isang digmaan, hindi ibig sabihin na tapos na ito. Minsan, lumilipat lang ito sa ibang lugar. Hindi yun lubusang naunawaan ni Eleanor. Lumipas pa ang halos 1 taon bago nila nalaman ang tunay na nangyari. May isang matandang estranghero na napadpad sa kanilang tahanan upang magpahinga. Habang kumakain sila, ikinuwento nito na halos wala nang natitirang antingerong naglakas loob na bumalik sa bahaging yon ng kabundukan. Marami ang namatay, marami rin ang hindi na muling nakita. Subalit ayon din sa matanda, maging ang mga nilalang na matagal nang naninirahan sa kagubatan ay hindi rin nakaligtas sa malaking sagupaan. Marami rin sa mga itong tuluyan ng naglaho. Walang tunay na nanalo. Kapag ang digmaan ang namayani, pareho lang laging may nawawala. Tahimik lang na nakinig si Mateo. Hindi siya nagtanong. Para bang matagal na niyang alam na gano'n ang magiging wakas. Pagkaalis ng matanda, ay nilapitan siya ni Eleanor. Tay, ibig bang sabihin nun, wala na sila? Hindi anak, hindi natin alam. At mas mabuti pang hindi na natin malaman. Yon ang huling pagkakataong narinig ni Eleanor na nagsalita ang kanyang ama tungkol sa mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang taon, nagpasya ang kanilang pamilya na lisanin ng lupang ilang salin lahi ng naging tahanan ng kanilang angkan. Hindi dahil pinalaya sila, hindi rin dahil sa takot, kundi dahil sa nais ni Mateo na lumaki ang kanyang mga anak sa lugar na hindi na kailangang mamuhay sa ilalim ng mga lihim na hindi dapat malaman ng tao. Bago sila tuluyang umalis, maagang pumunta si Mateo sa isang malaking punong matagal na niyang dinadalaw. Tahimik siyang tumayo roon ng ilang minuto. Wala siyang sinabi, wala ring anumang ritual na ginawa. Pagkatapos ay marahan siyang yumuko at saka ibinaba ang baul ng kanyang ama. Muli niya itong inilibing bilang pagpapakita ng respeto sa mga alaala nito. Labis-labis din siyang nagpasalamat na hindi na niya kailangang gamitin ng karga na minsang ipinamana nito sa kanya. Pagkatapos ay hindi na siya muling bumalik doon. Pagkatapos ng maraming taon ay yumao rin si Mateo dahil sa katandaan. Wala siyang iniwang kayamanan sa kanyang mga anak. Wala rin siyang iniwang sulat o anumang lihim na nakatala sa papel. At ang tanging iniwan niya ay ang kanyang mga bilin. Huwag mong hahamunin ang mga bagay na hindi mo nauunawaan. Huwag mong ipagpalit ang buhay ng iyong pamilya sa kuryosidad. At tandaan mo, hindi lahat ng katotohanan ay dapat hinahanap. Lumipas ang mga dekada. Nagkaroon ng sariling pamilya si Eleanor. Unti-unti ring nagbago ang sablayan. Dumami ang mga tao. Nagkaroon ng mga bagong daan. Ang dating masukal na kagubatan ay napalitan ng mga bukirin at pamayanan. Ang maraming bundok na dati halos walang nakakarating ay nagsimula ng puntahan ng mga mangangaso at magtuturso. Kasabay ng pagbabago ng lugar ay ang pagkawala ng mga lumang kwento.
Marami nagsimulang magsabing katang-isip lamang ang mga salaysay tungkol sa mga engkanto at aswang. Ang iba na may nagtatawanan na lamang kapag may nagkukwento tungkol sa mga taong nawawala sa kabundukan noong mga unang panahon. Hindi na nakikipagtalo si Eleanor. Ngumingiti na lamang siya. Dahil alam niyang hindi lahat ng bagay na hindi nakita ng iba ay nangangahulugang hindi na nangyari. Sa tuwing may nagtatanong sa kanya kung totoo ba ang kanyang mga kwento, iisa lamang ang lagi niyang isinasagot. Hindi ko kayo pipilitin na maniwala dahil kahit ako noon, hindi rin agad ako naniwala sa aking ama. Hanggang sa makita ko to ng mata sa mata. Pagkatapos niyang sabihin yun ay tatahimik na siya. Minsan kapag mag-isa siyang nakaupo sa harap ng kanyang bahay, habang papalubog ang araw, naalala niya ang mga gabing tahimik ang kagubatan. Ang mahabang prosesyong dumaraan sa kanilang lupain, ang mga matang tila nakakakita sa dilim, ang mukha ni Andres bago ito tuluyang mawala ng buhay. At higit sa lahat, ang anyo ng kanyang ama na piniling iligtas ang kanyang pamilya kaysa maging bayani sa isang digmaang hindi naman para sa tao. Doon niya lubusang naunawaan ang pinakamahalagang aral na iniwan ng kanyang ama. Ang tunay na tapang ay hindi laging nasusukat sa pakikipaglaban. May mga pagkakataong ang pinakamatapang na desisyon ay ang umiwas sa digmaang alam mong wala kang mapapanalunan. Hanggang sa kanyang pagtanda, hindi na muling nakita ni Eleanor ang mga nilalang na minsang dumaraan sa kanilang lupain. Hindi na rin siya nakarinig ng mga yabag tuwing hating gabi. Ngunit sa tuwing naaamoy niya ang basang lupa matapos ang malakas na ulan, o kaya'y biglang tumatahimik ang kagubatan ng walang dahilan, hindi niya maiwasang mapalingon sa kabundukan habang iniisip ang mga aswang na nagbigay sa kanya ng takot noon. At dahil sa nagiging reaksyon ng kanyang muka kapag nagaganap ang mga kaganapang yon, nakita ito ng mga anak niya. Kaya dito na rin nagsimulang kumalat ang kwento noon patungkol sa lupaing dinaraanan ng mga aswang sa Sablayan, Mindoro.